Mga bawal gawin upang hindi malugi sa pagkakambing. Magandang araw po, itong aking babanggitin ay base lamang ito sa sarili kong opinyon at sa sarili naming karanasan. Meron ako dito nakalista na 5 bawal gawin upang hindi malugi doon sa pag-aalaga ng kambing, hindi lang sa pagkakambing kundi maging sa iba pang mga livestocks. Minsan kasi kapag may naisip tayong gawin na sa tingin natin ay pwede tayong kumita, talagang hindi tayo nagpapatumpik-tumpik pa, kundi sinisimulan talaga natin agad ito. Maganda naman siya dahil sabi nga nila, time is gold. Ngunit nakakasama at nakakalugi rin siya kapag wala tayo sa tamang timing. Kaya nilista natin yung mga iilan sa bawal gawin upang hindi tayo malugi doon sa pagkakambing o pag-aalaga ng iba pang mga klase ng mga livestocks. Number 1 sa ating listahan ay ang kapag ikaw ay nag full time na kaagad. Ito ay pwedeng makasama lalo na kung nagsisimula ka pa lang pero nag full time ka na kaagad dahil hindi mo pa kabisado lahat ng pasikot-sikot doon sa pag-aalaga mo sa kambing. At yung pagkakambing ay hindi naman agad-agad nakikita ka dito, mahabang panahon pa ang kailangan mong gugulin upang kumita sa pag-aalaga ng kambing. Maliban na lamang kung mayroon ka pang ibang source ng income o mga produkto tulad ng mga pagtatanim ng mga gulay na pwede mong ibenta habang naghihintay ka dun sa paglago ng iyong pagkakambing. Number 2 sa bawal gawin upang di malugi ay itong nag-resign ka agad para magkambing. Minsan dito sa number 2 talagang na-excite tayo masyado dun sa pag-aalaga ng hayop, pag-aalaga ng livestock, sa kakanood natin ng video, sa kakanood ng seminars. Pero hindi natin na-consider na pag nag-alaga tayo ng kambing ay hindi tayo agad kikita dito. So mahaba pang panahon ang kailangan nating gugulin upang kaya nang makasupport yung ating mga kambing dun sa pangangailangan natin sa pang-araw-araw. Kaya kung tayo nasa probinsya man lang din ay pwedeng isabay na natin itong pag-aalaga ng kambing habang tayo nagtatrabaho para hindi natin mabawasan yung ating kambing para pangbenta at magamit natin dun sa pangangailangan natin na iba na pang araw-araw. Maliban na lang kapag nag-resign ka dahil malayo ka, halimbawa nasa Metro Manila ka tapos yung probinsya mo nasa Mindanao, so gusto mo talaga mag-alaga ng kambing, so pwede naman na mag-resign ka dito sa work, mag-alaga ng kambing sa probinsya, pero mag-apply ka pa rin ng trabaho doon sa probinsya habang ikaw ay nag-aalaga ng kambing. O kaya ay pwede ka rin magtayo ng mga ibang mga business mo na pwede mong gawin habang nasa probinsya. It's either magtinda ka ng isda, magtinda ka ng gulay, o magtinda ka ng mga karne. At marami pa naman ding pwede pagkakitaan habang tayo ay nag-aalaga ng mga livestocks. Basta ang maganda lang dapat meron tayong ibang source of income na pwede natin pagkuhanan ng pang-araw-araw nating pangangailangan. Bukod pa dun sa ating mga kambingan. Number 3 sa bawal gawin upang hindi malugi ay dapat huwag nating itigil yung ating mga kasalukuyang negosyo para magkambing tayo. Kung meron tayong negosyo ngayon at magsisimula pa lang din naman tayo dun sa pagkakambing, ituloy muna natin yung negosyo natin at yung pagkakambing ay gawin muna nating sideline. Hayaan muna natin gumagana yung negosyo habang tumatakbo rin yung ating pagkakambingan. At kapag lumago na yung pagkakambing natin at tingin natin ay kaya na ito makasupply ng pang-araw-araw nating pangangailangan, at nakikita natin na kapag nag full time tayo dito sa pagkakambing ay mas malaki pa yung kikitain natin compared doon sa pagsasabay natin ng dalawang negosyo na kung saan yung isang negosyo natin ay sobrang maliit naman yung income na nakukuha natin. So yun yung magiging dahilan na pwedeng mag-focus na tayo doon sa pagkakambing. At ang pinag-usapan natin dito sa pagkakambing na negosyo ay kapag naparami na natin yung kambing na kaya natin mag-supply ng mga kambing sa mga restaurant, karinderya, kung sapat na yung dami ng kambing natin o dami ng mga dose natin na mga anak, at kaya na natin na mag-provide o mag-produce ng isang kambing bawat araw. So dito masasabi na talaga natin na pwede na talagang mag full time doon sa pagkakambing. O kung sa milk type naman, kung kaya mo na mag-produce ng maraming milk at meron ka ng mga suki, so why not naman na i-full time mo ito. So ito ay magandang i-full time kapag ganun na yung takbo ng iyong pagkakambing. Dahil sa pagkakambing lang naman, kung tayo nasa probinsya lang din at nagtatrabaho tayo sa probinsya, umuwi lang din tayo sa bahay natin, pwede naman natin ito gawing sideline. So, kailangan lang siguro magkaroon tayo ng magandang idea para kahit wala tayo, yung kambing natin hindi mauulanan. It's either pwede nating gawan ito ng lambat, tapos dun yung mga kambing natin para pag umulan, nakakatakbo pa rin sila dun sa mga bahay nila. At habang tayo nasa trabaho, hindi tayo nag-worry dun sa ating mga alagang kambing. O kaya kung meron naman tayong mga kasama sa bahay na hindi naman nagtatrabaho, pwede rin naman na nakatali lang tapos ibilin lang natin na kapag umuulan, isisilong na lang nila yung ating mga kambing. Number 4 sa bawal gawin upang di malugi sa pagkakambing ay nagbagsakan ng malaking puhunan sa pagkakambing. So ayun, lalo na sa pagsisimula pa lang, huwag tayo basta-basta magbagsak ng sobrang laking pera kung hindi pa natin ganoon kakabisado yung pag-aalaga dun sa mga kambing.
Lagi ko rin itong inuulit dun sa mga videos ko na kapag nagsimula pa lang tayo, doon muna tayo sa mga native o mga upgraded na kambing dahil yung presyo nun mas mababa pa kaysa doon sa mga hybrid. Dahil kapag hybrid na yung alaga natin, malaki talaga yung puhunan na kailangan natin doon. Nagsisimula pa lang tayo, so wag muna tayo doon sa sobrang mahal na kambing. Kung baga nasa try and error pa lang tayo, kaya wag tayong sumugal, lalo na kung ganitong nagsisimula pa lang tayo. Pero after ilang months, after ilang years, nandun na rin tayo, pwede na tayo mag-invest noon ng mga magagandang lahing kambing. Dahil nakatry na tayo mag-alaga ng mga native na kambing o mga upgraded na kambing, kaya kunti na lang na kalaman, kaya na rin nating buhayin yung mga hybrid na mga kambing. At kapag medyo tumagal na tayo sa pag-aalaga, huwag nating ihinto yung ating isip o huwag nating isara na isipin natin talagang marunong na tayo. Dapat tuloy pa rin natin yung research at tumanggap pa rin tayo ng mga advice ng mga nakakaranas ng mga pag-aalaga ng kambing. Dahil minsan, may iba't ibang karanasan din yung mga nag-aalaga ng kambing. Natututo tayo doon sa mga bawat karanasan nila. Lalong-lalo na dito sa mga hybrid na kambing dahil iba rin ang pangailangan ng mga hybrid, mas higit na mataas yung requirements ng mga hybrid na kambing doon sa mga minerals, sa pagkain at sa pangangalaga kaysa doon sa mga native na mga kambing. So, number 5 naman sa bawal gawin upang di malugi ay itong masyado kang na-excite na mag-alaga ng kambing. So, ayun, dahil excited ka na masyado mag-alaga ng kambing, napabayaan mo na yung sarili mo, napabayaan mo na yung iba mong ginagawa. Connected lang din to dun sa mga nauna nating nabanggit. Pwede mo mapabayaan yung trabaho, mapabayaan mo yung negosyo, napagastos ka ng malaki dahil nasobrahan ka sa excitement dun sa pag-alaga ng kambing. So, dito sa pag-alaga ng kambing, kailangan meron din timing din tayo dun sa pag-alaga ng kambing. Hindi yung diretsahan na lang, kailangan alamin muna natin lahat ng pangailangan ng kambing dahil hindi mabubuhay yung kambing na kambing lang talaga siya. Kailangan natin dito i-consider kung meron ba siyang matutuluyan kapag tag-ulan, meron ba siyang matutulugan sa gabi, dapat meron din siyang matatawag na bahay. Kahit yung mga existing lang na pabahay ng manok na hindi na ginagamit, yung landahan, pwede rin yun, o kaya yung bahay natin kung pwede natin i-extend ng konti yung bubong, pwede rin siya doon, para doon sa mga kaunting kambing pa lang. So dapat at least meron tayong 2 kambing. Huwag tayong bumili ng isang pirasong kambing lang kasi kawawa yung kambing natin, mag-isa lang, ma-stress yan at mas magiging sakitin. So dapat kung meron tayong isang kambing, magdagdag pa tayo ng isa pang kambing. Dapat meron tayong 2 alagang kambing. Bukod doon, kailangan din natin consider yung pagkain ng kambing dahil kailangan din ng kambing ng mga damo. Hindi natin siya pwedeng ilagay lang sa isang lote at doon lang siya na wala na halos pagkain. So, kailangan meron tayong mapoprovide sa kanya ng pagkain. Kung lote man yan, pwedeng kumuha tayo ng mga damo dun sa mga karatig lote o karatig lupain. O kaya magtanim tayo ng mga damo na pwedeng kainin ng kambing katulad nito mga napier grass o kaya itong madre de agua o kaya mangolekta tayo sa palengke ng mga sobra-sobrang mga dahon-dahon, mga gulay-gulay. Maging yung mga balat ng pinya, pwede rin natin ibigay sa kambing yun. Dahil yun ay hindi lang pagkain nila, pwede rin yun maging natural dewormer ng ating mga kambing dahil meron itong enzymes na nakakatanggal ng mga bulate. So ayun yung mga 5 bawal natin gawin upang di malugi sa pagkakambing. Ito yung ilan sa nalista natin na iwasan natin. Number 1, nag full time ka na kaagad. Number 2, nag-resign ka sa trabaho para magkambing. Number 3, tinigil mo yung negosyo mo para magkambing. Number 4, nagbagsak ka ng malaking puhunan para dun sa pagkakambing mo. Number 5, na-excite ka masyado mag-alaga ng kambing. So ayun, ito ay ilan lang naman dun sa mga pwede nating iwasan kapag tayo ay nagsisimula pa lang at kulang pa tayo sa kaalaman. Pero meron pa rin naman talagang nagtatagumpay kahit ganun yung mindset nila, kahit ginagawa nila yon. Dahil meron silang sapat na research, meron silang access doon sa mga veterinaryo na madali nilang malapitan kapag kailangan nila ng impormasyon upang di malugi sa pagkakambing. Pero actually, itong mga nilista nating to, pwede rin naman nating gawin to kapag meron naman tayong sapat na kaalaman, talagang magtatagumpay pa rin naman tayo, lalo na kung meron tayong sipag, tiyaga at dedikasyon doon sa ating gagawin. Wala naman din talagang imposible. Basta samahan lang natin ito ng prayer, kasabay ng ating mga pangarap, talagang darating tayo dun sa point na maging successful tayo. At dito, isa sa binibigyan nating din ay dapat kapag nag-start tayo, ay magsimula muna tayo dun sa konti, sa native na kambing, o sa mga upgraded na kambing muna, bago tayo dun tumungo sa mga mas malalaking klase ng kambing o mas mahal na klase ng kambing. Yun lang po, sana'y nakapulot kayo ng kahit kunting idea man lang dito sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong panonood dito. Please like our video at sa mga bago lang dito sa ating channel, please click subscribe, click the bell button para maging updated pa kayo lagi dun sa mga bago pa naming i-upload. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat.